Hi guys, welcome my channel. Saya dah stila ng Nahiya pa. Ayan sa ako na ito Cassandra yung Sandra. Yeah, ay Cassandra hete but kalanam art beba. Yeah. Ito ko sa yung old and technique. Oh, grilled the chicken. Mais. Bagong pitas. Ito rice is life. Yes. May bagong pitas na mais. From Videoke. Ng pitas na mais. Uy, sarap. From Videoke. Ah. May mang tumas kami. Yan, pang Pilipino talaga yan. Yes. Mais is life. Bagong pitas. Doon tayo sa may Nabalang last week na nila ngayon. Beba? Ito yung play, beba? Parang last week na nila ngayon. Lupas. Got this feeling down deep in my soul that I just can't lose. Guess I'm on my way. And the way I feel now, I guess I'll be with you till the end. Guess I'm on my way. Friday night just sobrang nahihirapan. Pahabulin ka kahit mapilitin ka. Wala na ba akong pag-asa pa? Hindi ko makakaya sa isip at lisanin. Aking hinihiling muli at hagdanin. Dalangin ang pusong sumisigaw. Labis na nasaktan ako. Sa Korean yun, te, maganda din. Yung Korean na ano, ay, Diyos ko. Bravo! Oh no! Yuhuu! Yay! It was hard. Sayaw ka din naman kung hindi lang takas si Kulagi. My dreams, I'm deep inside. Yes, my love's still alive, and God only knows that I can't let her go. Is this something else you're searching for? I'm falling, and all the good times I find myself longing
looking for change. And the bad times I fear myself. Lah, bakit umikot? No signal. Ang internet, mababa. Ventilate lang. Just wait for a while. Ano pa yung gusto mong kanta? Ate. Sa isipan ko, ikaw ang siyang Dance, beba! Dance! di mo lang alam ang nararamdaman ko. Come on! Ate Dina! Ikaw ang pinapangarap at lagi kinarangnan. Marahal at pag tayo'y nakikita, ayaw ko nang mawalay pa. Sinta, di ko na mapipigilan ang kaligayahan na aking nadarama. Di ko na mapipigilan ang aking sarili na isipin ka. Di ko na mapipigilan ang ikaiwasan at kalimutan pa. Go, go, go! Di ko na mapipigilan ang aking puso na ibigin ka. Woohoo! Good job, beba! Woohoo! Ang galing! Viva! Yeah! Every now and then I fall apart. Every now and then I get a little bit restless and I dream something wild. Maganda siya talaga na. Every now and then I get a Mm-mm. little bit hypnotized. Para ma-expose sa mga ibang bata din, ah. Nako, pag nag-kindergarten ka, Ah. nako, sisikatos pa lang kung hindi lang mag-change. Every now and then a little bit terrified, but then I see you looking around. Every now and then I fall apart. Every now and then I fall apart. I need enough to Yeah. Yes, a lot of lights. Mhm. Oh, ate and kuya. They're beautiful and handsome. Kasama ko yung pangalawa sa School ng Science University. Hold. Mama will just take video of our nam-nam. 20,000 yearly. Ay. Yearly lang naman. Okay. So, 2,000 kaya 2,000 yung Sarap. tapos yung tube niya 1,000 tapos yung bus niya. Ay, nanako sa kuwan. Apart mo sa discipline na. Oo. Yan pa ka dire. Ako balay dire. Yan school dire. Tapos yan pa ka kay marami man sa program. Pwede siya Thank you guys. Thank you very much.